Ba't nilalagyan mo asukal, mami? Bakit po lang tumalis? Tumamis, di ba dapat maalat po yung bagoong? Para mas sweet. Kasi cook with love, diba? Halo. Paano malalaman, mami, pag ito na yun? Umitim na siya. Dito na kulay. Umitim, hindi sunog na. Pag yung nag-dark na yung ano, kasi sa sugar, nag-dark na. Tsaka luto na, pero kailangan hindi masabang. Kasi wala naman ginagawa ang mga masabang. Yung pag-ulam na, yun. Pero sa pag-ulam, ayan, okay na. Mangalan sa bawo. Yan na yung finished product ng bagoong. This is my finished product of bagoong. And this is cooked with love. Lahat naman ng niluluto ko with love para sa inyo lahat po. I love you all. God bless. Just always keep in mind, like and subscribe. Bye!